Guys, tuloy natin tong part 2 ng genset natin from the TX series. Pasensya nga pala kayo dahil nasa tabi lang ako ng karsada, masyadong maingay na may distraction eh. Ngayon ang naging nangyari dito, nag-adjust tayo ng overhead valve. Okay naman, tumakbo. Ngayon naiwan siya, walang output. Natin itong brand, APR, rotor niya, tsaka stator. Yun lang naman, wala nang tatakbuhan niya, kundi yun lang. So, ito yung pinaka-output niya, dalawang wire lang naman. Oh. Yung iba, 4. So, dito, tinataktak. Tapos yan mga 1 point something or 2 ohms. Oh. Yan, 1.4, okay. Sa rotor niya, makakuha tayo ng mga 50 ohms to 60 ohms. Ito, nakatap niya sa ohms. 17, masyadong mababa. Dapat na nasa 50, 60. So, ito yung sa ano niya. Dahil mababa kasi kung hindi mababa, testingin natin to. Lalagyan natin ng 12 volts input yung brass. Para magkainaw siya. Kung sa ano, ito yung 12 volts. Kakat na natin to. Diretso natin to. Nakita kagad natin mababa yung winding. So, papaklasin natin yung ano niyan, yung loob. Start natin baklasin sa isa. Ilalabas natin. Natin itong rotator, no? Para ma-check natin lahat yung masyadong mababa yung resistance nito. At the same time, ito tin-red ko itong model na ito. Meron na siyang thread, kaya lang fine, wala akong tornilyong electric yata. So, nire-thread ko na lang siya para pumasok kung ano kung wala akong mga tornilyong fine thread. Hindi naman siya tinatapos ko na lang. Yus! Lakas putok! Woo! Tinanggal nating rotator para makita natin lahat, no? Kung saan nagagaling yung wala tayong output. So, tinanggal ko na itong winding na ito papunta sa slip ring.
So, ang winding nito dapat wala siyang resistance sa bakal o kaya dito sa slip ring. Kasi separate lang ang winding niya eh. Meron siyang insulation na makapal na plastic na dapat wala talaga siyang ano. So, checkin natin yung ano niya kung talagang may sayad siya. Hindi naman siya pinaka-short kaya lang tumaas ang resistance. Mula sa bakal hanggang dito sa winding nagkaroon siya ng resistance. So, possible ma-detect lang siya sa special tester sa Meager. Minsan dito, nakakukuha sa fluke. Kaya lang nag-ano siya, zero kagad. Ito kasi naka-steady yung resistance niya sa ano, makikita na. So, ito talagang ginagamit pag may grounding. So, testingin natin yung resistance kung ano, i-close up natin. Luwang mo na. Ayan, sige. So, lagay natin dito sa ground. Makita natin dito sa... Ito yung isang winding niya. Makikita natin. Dito pa lang sa winding, meron ng connection sa ground. Ito nasa ground itong isang itim. Ito yung isang winding. Nasa 30 meg siya, no? 30 meg ohms. So, yung kabila naman, ito yung isang winding. Kabila siya. Nasa 30. So, talagang sumayad dito. Possible na nag-init to, nasira yung insulation na plastic at dumikit sa ano. Ito naman sa ano, minsan kasi dito lang sa nanggagaling sa slip ring yung pinaka-carbon niya. So, meron din siyang 35 meg ohms, pareha sila. So, ang pinaka ano niya talagang sumayad. Kaya nawawalan siya ng 220 volts. Yung pinaka magnetic field niya sumasayad na. So, hindi na siya nag-i-induce sa secondary sa motor. Sa rotor, dapat magbigay siya ng 220 volts. So, hahanapin natin yung pinaka-common na itong dalawang winding na ito. Titignan natin kung saan sumano. Pero palagay ko parehong sayad eh. Ay, nakikita nyo ba? Ito nga pala yung... Ito lang ito pa. Ito sa ano, ayan. Sayad siya, sayad. Ito sayad din sa slip ring. Ito sa slip ring. Ito yung sa ground natin, magsisiro yan. Ito from ground. So may ground tayo. From ground, makita natin. Ayan, nagkaroon siya ng resistance. Dapat wala yan kasi may insulation sa separate winding siya. Hindi natin maano ngayon. So, kukunin natin yung pinaka-center top niya. Itong dalawang winding nito. Titignan natin kung saan parehas. Ay, alam parehas na merong resistance. Palagay ko sumayad parehas eh. So, meron akong illustration board. I-ano natin paano ang natin papain yung ano, puputulin natin yung gitna kasi continuous winding yan eh. So, ito yung dalawang winding niya, no? Dahil ito yung winding nito, figure 8 eh. Clockwise, counterclockwise. So, ang unang winding mo 1, matatapos sa 2. So, sa kabila naman, mag-winding ka ng clockwise naman. Counterclockwise. So, ang duktong nito, ito, yan, papunta dito, from 2 to 1, tinatawag na figure 8 yan eh. Kaya nag-figure 8 dito, tutuloy natin dyan. Para maging kamukha ng 8, dito natin padadaanin yung wire. Yan. Ito na yung slip ring mo. Connection na dito yan. Slip ring. Tapos ito na yung brush. Brush na siya. Dalawang brush na ito papunta ng ABR. May connection siya 4 at 3. 1, 2, 3, 4. Papunta sa winding ng motor na to. So, ito na output niya.
220 na dito. Yeah, pero wala na yan, ha? Dito lang tayo ang kakabayan natin ngayon, ito. Puputulin natin to. So, para makuha natin yung resistance niyan, dalawa. Yung iba 50 ohms ang volt, 50 ohms. So, lumalabas na 25 siya, eh. Dito, pag may putol siya dito. 25 ohms, 25 ohms siya. So, pag pinagsama mo yan, naka-series, 50 ohms na lahat ng total niyan. So, hindi ko malaman bakit napakababa. Lumabas lang siya, nasa 3 or 4, ang resist. Testingin natin sa kasi. Yan, sumigil. Ito yung first winding niya, no? Ayan. Figure test. So, nasa 60 siya, 60 meg ohms. Itong kabila naman, ito, nasa likod. So, same, nasa 65 siya. Ngayon, itong sa slip ring naman, nasa 35 meg ohms. Yung sa taas naman, nasa 50 meg ohms. So, iba-iba ng resistance ng dalawang dapat mapare-parehas yan, eh. So, ang pinaka-trouble natin talaga itong winding na sumayad na, no? Possible na wala na, bumaba na yung resistance dahil sobrang init na. At the same time, siguro na nasunog na itong nito. Itong laging may kuryente, may konting pitik dahil itong resistance ng talagang pumipitik yan, eh. Pero maliit lang, para ka lang kikilitiin. Tanggalin na natin. So, wala tayong magagawa kundi magpalit ng rotor or ipa-rewind. Medyo hindi na ako nag-rewind, medyo busy na ako, eh. Titingnan ko kung meron akong ipapalit dito. Meron pa akong mga generator dun sa likod. Kung same, gagawa ko ng part 3 kung meron same na So, ganito na lang, guys, muna. Paki-subscribe na lang, pasuyo na lang, subscribe. Hit the notification bell and mag-like na rin. Maraming salamat. Thank you for watching my video.